Content warning, ang kwentong ito ay tumatalakay sa trauma, pagkawala at mga ideya ng self-harm at marabahong insidente. Ilahad ito bilang account ng isang pasyente. Marami sa detalyeng ilalahad ay hindi beripikado. Kung ikaw o may kakilala kang nangangailangan ng tulong ngayon, tumawag sa inyong lokal na mental health hotline o emergency number. Akala mo, ordinaryong tricycle driver lang siya sa baryo. Sa umaga, humahabol ng pasahero sa palengke. Sa hapon, inaayos ang makina at nililinis ang upuan. Ang mga kamay niya may peklat, may pagod, nagkukwento ng pawis at pagod. Pero may ibang kwentong nakatago sa mga palad na yon. Isang lumang utos mula sa bundok na parang anino na hindi basta nawawala. Ayon sa account ng pasyente, ganito ang kanyang simula. Hindi beripikado at hindi ko ipinapahayag ito bilang katotohanan. Bilang nurse na nagdokumento at nakinig, hangad kong ilahad ang kwento ng may pag-iingat at empatiya. Ako si Jana. Nakatrabaho ko si Romel ng ilang buwan sa ward na iyon. Isang lalaki na nagmula sa paanan ng bundok, nagpa siyang tumakas papuntang bayan upang mag-umpisa muli. Ang mga kwentong ibinahagi niya ay pira-piraso, madalas nangungusap sa kalagitnaan ng gabi. Nagpapalit-palit ang linya ng realidad at alaala. Sa pagsasalaysay ko rito, ilalagay ko ang mga dramatized fragment bilang ayon sa pasyente o sa kanyang paglalarawan para malinaw na nagmumula sa kanya ang mga detalye. Marami sa sinasabi niya ay hindi namin napa-verify. Marami ang naiwan bilang pananaw at sugat. Kung may katulad na karanasan ka sa inyong barangay o pamilya, magbahagi ng may paggalang sa comments. Ang pagbabahagi ay maaaring magsimula ng pag-unawa, hindi paghatol. Ayon sa pasyente, lumaki siya sa isang maliit na kubo sa gilid ng bundok. Kahoy ang dingding, makitid ang hagdan, malamig ang gabi. May amoy ng kahoy na sinusunog, usok na dumidikit sa paningin, at ang malayong ugong ng asong nag-aabang. Nasa kanyang paglalarawan. Lolo ang palaging kasama, matanda, ngunit may tila katiyakang hindi matitinag. Ang lolo ay nagturo ng mga ritual na hindi niya lubos na naunawaan noong bata pa siya. Sinimulan sa mga hayop, unti-unti, ayon sa kanya. Sa kanyang paglalarawan, umiinom siya ng kape at sinasabi, "Bata, dapat matutuhan mo ang ginhawa ng gutom. May paraan para hindi tayo magutom lagi." Maikli ang pangungusap, tila isang utos na inuulit-ulit. Hindi ko ilalagay ang mga maruruming detalye, ngunit mahalaga ang tono. May paghahanda, may pagbibigay ng lugar sa takot. Ayon sa pasyente, ang unang bahagi ng ritual ay simple. Pinapakain siya ng lolo ng piniritong laman ng hayop at sinasabing bahagi iyon ng pagkatuto. A ritualized act na unang ipinakita bilang pagsubok ng lakas at katatagan. Bilang nurse, ipinapaliwanag ko. Maraming kultura ang may tagong paraan ng pagtuturo ng kahalagahan ng pagkain, pag-aalay o pagsasakripisyo. Sa kasong ito, ang sinasabi niya ay nag-evolve mula sa simbolikong gawain tungo sa mga gawaing nagdulot ng guilt at takot. Ayon sa pasyente, minsan pinapalingon ako ng lolo at sinasabi, "Kung matutunan mo ito, hindi ka na magugutom." Maikli, paulit-ulit. Sa paningin niya noon, iyon ang hugis ng pag-asa. Ngunit may ibang elemento, ang pananakot bilang paraan ng pagsunod. May mga gabi raw na pinapakinggan niya ang bulong ng matatandang lalaki, mga utos na paulit-ulit, at natutunan niyang itaboy ang tanong mula sa sarili. Dito nag-ugat ang conditioning, takot bilang guro at pagsunod bilang kaligtasan. Hindi agarang kumalat ang mga anino. Sa mga unang taon, ayon sa pasyente, ang pagbabago ay dahan-dahan. Nagkaroon ng gabi na hindi niya malilimutan. May isang gabi na naalala niya ng malinaw. Sa kanyang paglalarawan, may amoy ng bakal sa hangin. Hindi dugo, ayon sa kanya, kundi ang matalim na amoy ng bakal kapag naliligo sa ulan at ang tunog ng metal na hinahaplos ng hangin. Maliit na detalye para sa marami. Ngunit sa alaala niya, iyon ang tanda ng pagbabago. Bilang nag-aalaga, napansin ko
na ang sensory triggers ay malakas sa maraming taong may trauma, mga amoy, tunog o tekstura na nagbabalik sa kanila sa mga sandaling puno ng takot. Hindi nangangahulugang iyon ay katotohanan sa labas, kundi ito ang katotohanan ng kanyang nararamdaman. Mabilis ang paglipas ng panahon at may mga tao sa paligid na nagsimulang nawawala. Ayon sa pasyente, isang kapitbahay, isang lalaki na madalas makikitang naglalakad papunta sa ilog, ay dumating at hindi na umuwi. Hindi namin nais magbigay ng pangalan o detalye na magbubunyag ng pagkakakilanlan ng sinasabing biktima. Maraming insidente ang hindi beripikado. Ang mahalaga sa salaysay ay ang mekanika ng guilt at pag-asa. Kapag may nawawala, may puwang na pumupuno ng kwento at sabi-sabi. Para kina Romel at sa komunidad niya, ang pagkawala ay unti-unting pumuno ng mga bakanteng tanong, at ang mga tanong na iyon ay nagtulak ng takot, ng pangangailangan magtago. Ang pagtaas ng tensyon ay hindi laging nakikita sa labas. Madalas ito'y nakasisilid sa mga kilos. Ayon sa pasyente, natutong magpanggap, natutong magbago ng ruta, natutong maglihim. Ang lolo ang nagbigay ng mga utos. Ang mga utos ay naging bahagi ng pagkakakilanlan niya. Hindi dahil gusto niya, kundi dahil natatakot siyang hindi sumunod. Sa klinikal na obserbasyon ko, may pagkakaiba ang coercion mula sa kusang loob na pagsunod. Kadalasan, ang tao ay sumusunod sa paraang naaatasan ng isang nakakatakot pero makapangyarihang figura para makaiwas sa parusa o kahihiyan. Ito ang pundasyon ng intergenerational trauma, hindi simpleng aral na ipinapasa. Ito'y takot at obligasyon na itinatangkap sa ugnayan ng pamilya. Minsan, sa pagtanda ng lolo, naging mas mapilit ang mga utos. Ayon sa pasyente, para siya ang gulo at ako ang dapat mag-ayos. Sa kanyang paglalarawan, nag-check siya kung may bakas ang paa sa lupa. Naghuhugas ng kamay na tila may tinatago. Ang mga kilos na iyon, kapag pinagsama, ay naging matinding pagsisiyasat sa sarili. Hindi lahat ng pag-aalala ay delusyon, ngunit para sa kanya, ang dalawang ito, ang pagnanais tumakas at ang takot sa parusa, ay nagtulungan upang anihin ang lalim ng pagkalito. At saka dumating ang desisyon na umalis. Umagang malamig, ayon sa pasyente, umalis siya nang hindi nagpapaalam. Napuno ng pagod ang likod niya habang naglalakad pababa ng bundok. Sa kanyang paglalarawan, iniwan ko ang lamok at ang usok at ang mga bintil ng kape. Hindi beripikado, ngunit ganito ang kwento niya. Tumawid siya sa maliit na ilog, sumakay sa unang maagang jeep at nagpunta sa bayan. Isang lugar na kilala sa kung minsan bilang kung saan nagsisimula ang bagong buhay. Dito kailangan nating ipahayag ang isa pang disclaimer. Hindi lahat ng pag-alis ay tanda ng kalayaan na agad. May taglay ding pag-aalinlangan at pagtakip sa takot. Sa kaso ni Romel, ang pagtakas ay isang hakbang tungo sa pag-asa at mula sa lumang obligasyon, ngunit dala rin nito ang bigat ng nakaraan. Sa bayan, naging tricycle driver si Romel. Ayon sa account ng pasyente, inangkop niya ang sarili sa bagong propesyon. Sinimulan niyang magmaneho sa palengke, nag-aantay ng pasahero, nagkakarga ng mga gulay at kahon na may amoy ng sariwang lupa at isda. Ang pagbabago ng trabaho ay mahalaga. Ang tricycle ay nagbigay ng anino at pagkalito sa iisang katauhan. Nagbigay ito ng uri ng anonymity. Sa palengke, hindi mo kailangan magtanong kung sino ka. May lugar para sa pawis, tawaran at pag-ikot ng gulong. Ang tricycle ang naging bagong katawan ng pagkakakilanlan niya. Ayon sa pasyente, sa palengke, pawis at tawaran. Sa bundok, ritual at katahimikan. Mula sa dalawa, lumitaw ang isang lihim. Hindi ko ito ipinapahayag bilang mitolohiya. Binabanggit ko lamang ang sariling paglalarawan niya tungkol sa kanyang pakiramdam. Dito niya nakilala si Vina. Hindi beripikado ang maraming detalye sa labas ng kanilang relasyon, ngunit ayon sa pasyente, si Vina ang nagbigay ng ibang tinig sa kanyang araw-araw. Simpleng tindera sa palengke, nag-aayos ng gulay, may ngiti tuwing umuulan, at may isang maliit na bangko sa harap ng pwesto. Sa unang mga buwan, may mga araw na nag-uusap lamang sila
tungkol sa presyo ng kamatis o sa laki ng bilaw. Unti-unti, ayon sa pasyente, naging malalim ang ugnayan. Nagpaalam siya sa kanya ng kwento ng bundok sa simpleng paraan. Sinasabi ang mga bagay na hindi niya sinabi noon sa iba. Sa kanyang paglalarawan, may mapurol na gabi na nagbahagi ako ng kwento at tumingin siya lang. Ang pag-ibig na iyon ay hindi dramatikong nobela. Ito ay tahimik, praktikal at nagdulot ng panibagong pag-asa. May mga maliit na sandali ng simpleng kasiyahan, mga hapunan na binili sa palengke, ang pag-aayos ng tricycle bago ang madaling araw, ang paghahanda ng maliit na kanin na may nilagang gulay. Ang pagbubuntis ni Vina, ayon sa pasyente, naghatid ng kaliwanagan. Isang bagong responsibilidad at pag-asa na itinuturing niyang lunas sa mga pagkakamali ng nakaraan. Bilang nurse, nakikita ko kung paano ang pagbubuntis ay maaaring magbigay daan sa optimism at bagong layunin para sa isang tao na naghahanap ng pag-aayos. Ngunit ang optimism ay maaaring kasabay ng takot. Ang pananabik para sa bagong buhay ay may kasamang katanungan. Paano haharapin ang sariling anino para sa anak na paparating? Sa unang taon, tila gumagana ang bagong ritual ng araw-araw, tricycle sa umaga, palengke sa tanghali, tahimik na gabi kasama ang Vina. Ngunit hindi nawawala ang mga palatandaan ng nakaraan. Ayon sa pasyente, may mga gabi na bumabalik ang amoy ng bakal. Muling pumapasok sa kaluluwa niya ang isang tinig na paulit-ulit. Sa kanyang paglalarawan, may isang gabi na may amoy ng bakal at nagising ako na naglalakad sa gitna ng palengke na walang sapin sa paa. Mababaw na pagkakasalaysay, ngunit may malakas na epekto. Ang pagkagat ng alaala ay parang maliit na sugat na paulit-ulit na binubuka ng mga amoy at tunog. Ito ang unang mga anomalya na nagsimulang kumalat sa buhay nila ng tahimik. May tumutukoy ring detalye na hindi dapat palalimin, mga senyales na hindi namin na-verify at hindi naming ibabahagi ng may pangalan. Ngunit mahalagang tandaan, sa komunidad, ang kahit maliit na anomalya ay nagiging usaping bayan. May mga kapitbahay na nagsinungaling o nag-imbento. May mga may simpatya at may mga takot. Sa klinikal na lente, ang consistent na exposure sa mga trauma trigger at ang istruktura ng panlipunang shaming ay maaaring magpalala ng kondisyon. Hindi dapat iugnay agad ang bawat kakaibang kilos sa isang diagnosis, ngunit sa kaso ni Romel, may malinaw na pattern ng paglala ng sintomas, mga flashback, insomnia, at paminsang paggamit ng pag-iwas. Ayon sa pasyente, nagkaroon ng maliit na insidente na nagsilbing panimulang pelikula ng pag-usisa sa baryo, mga mahalambingin na tanong mula sa kapitbahay, mga tingin na parang sinusukat siya, at mga pag-iwas sa pagdaong ng tricycle sa ilang kanto. Muling dumami ang iilan na nagmamasid, nagmumungkahi ng mga kwento. Hindi namin itatanggi na ang stigma ay mabilis mag-akalang kasalanan ang pinanggagalingan ng kakaibang kilos. Ngunit bilang nurse, dapat kong ituro na ang stigma ay kadalasang pumipilit sa pasyente na magtago at huwag humingi ng tulong. Ang mga whisper campaign sa baryo ay nagpalalim ng kanyang pag-iisa. Hindi lahat ng araw ay maliwanag. May mga sandali ng katahimikan at may mga sandaling puno ng paghihirap. Ayon sa pasyente, may mga gabi na kumuha siya ng maliliit na bagay mula sa palengke. Hindi dahil hindi niya kayang bayaran, kundi dahil may bahagi sa loob niya na nais kumpletuhin ang isang utos. Sa kanyang paglalarawan, parang may boses na nagsasabi, kumuha ka dahil kailangan. Ang mga pahayag na ito ay may mahahalagang interpretasyon. Maaaring bahagi ng intrusive thoughts na karaniwang kasama ng ilang psychiatric conditions. Maaari ring bunga ng pananakot at utos na ipinasa ng lolo. Bilang clinician, pinapahalagahan ko ang pagkilala sa dalawang posibilidad na iyon nang hindi naglilitis. Sa panahong iyon, sinimulan din naming mag-aanalisa at mag-alok ng tulong. Hindi madaling hikayatin ang isang tao na kilala sa baryo na tanggapin na kailangan niya ng medikal na suporta, lalo na kapag ang sarili niyang komunidad ay nagpapalaganap ng mga paniniwala na ang problema ay spiritual o moral. Ang paglapit sa isang pasyente
na may ganitong pinagmulan ay nangangailangan ng taktika, pagkakaroon ng tiwala, pag-aalok ng serbisyo ng hindi humahatol, at pag-unawa sa kultura kung saan siya lumaki. Ayon sa pasyente, may isang pagkakataon na lumapit ako at simpleng nagtanong, "Kumusta ka, Romel?" Mabilis ang sagot niya, madulas, at nagbalik siya sa kanyang trabaho. Pero iyon ang simula ng maliit na ugnayan. Habang tumatagal, may mga pagkakataon ng mabubuting araw, mga umagang tahimik kung saan nagpaikot siya ng tricycle ng may ngiti. May mga araw na pumipila ang pasahero at may nagbigay sa kanya ng maliit na ulam na sinigang at kanin. Ayon sa pasyente, may araw na mabango ang mundo. Bilang nurse, sinusulat ko ang mga iyon sa kanyang file. Magandang araw, nasiyahan, mahirap na gabi, nagkakaroon ng flashback. Ang pattern ay paliwanag na hindi rin madaling baguhin. May ebidensya ng pagkakaiba-iba sa mood at ng pagkakaroon ng episodic symptoms. Hindi ko sinasabing may diagnosis sa sandaling iyon. Ngunit sa pag-oobserba, may mga palatandaan na dapat bigyang pansin. Isang gabi, may kakaibang panaginip na nagpagising sa kanya. Sa kanyang paglalarawan, panaginip na lumipad ang itak ng lolo at may amoy pa rin ng bakal. Maliit, magulo, at puno ng simbolismo. Hindi ito nagiging malinaw na ebidensya ng anumang krimen, ngunit para sa kanya, ang mga panaginip na ito ay tila nagbubukas ng isang pinto na hindi niya kayang isara. Dito nagsisimula ang bagong yugto ng tensyon. Ang nakaraan, na inisip niyang naiwan, ay tila may paraan upang magtungo sa gitna ng palengke at sa maliit nilang bahay. Sa pagtatapos ng isang pangkaraniwang linggo, may isang maliit na pahiwatig na siya ay nagiging mas maingat sa pag-iingat ng sarili. Inilagay niya ang mga bagay sa mas ligtas na lugar, nagbaon ng higit na oras bago pumasok sa gabi, at minadali ang pagbibigay ng paliwanag kay Vina tungkol sa kung bakit biglaan siyang nagiging tahimik. Ayon sa pasyente, sinabi niya sa kanya, "Ayokong ikuyog ka sa dilim ko." Ang salita na iyon, pag-iwas na hindi makasama, narinig ko ng maraming beses mula sa mga taong may malatraumang nakaraan. Ito ay pag-ibig na nagtatangkang magligtas, ngunit limitado ng sariling takot at kondisyon. Ngunit may mga araw na ang limitasyon ay tila nagiging napakalapit. Sa bahagi ng kanyang kwento, may mga episode ng pagkabaliw sa ilusyon. Mga oras na tumitigil siya sa gitna ng kalye at parang nakikinig sa isang boses na wala naman sa paligid. Sa kanyang paglalarawan, parang may boses na bumubulong at ako'y sumusunod ng hindi ko man lang alam. Bilang nurse, dito na pumapasok ang clinical assessment. Maaaring auditory hallucinations, maaaring intrusive thoughts, at maaaring sintomas na kailangan ng medikasyon at therapy. Ngunit paano mo i-offer ang tulong sa isang komunidad na agad nagkukwenta ng katauhan bilang kasalanan? Iyan ang mahirap na bahagi na dapat bigyang pansin ng sinuman, hindi lang ng pamilya kundi ng buong barangay. Mahirap ipaliwanag kung kailan eksaktong lumakas ang boses. Ayon sa pasyente, may yugto ng hindi na niya mapigilan ang sarili. Mga gabi ng insomnia, pagmumuni sa labas ng bahay, at mga sandaling tumitigil sa pagmamaneho ng tricycle dahil parang may tinutulak siya ng hindi alam. Hindi ko ilalarawan ang mararahas na detalye, sinasabi ko lamang ang epekto. Ang paglayo ni Vina, ang pagtaas ng pag-aalala ng kapitbahay at ang pag-usbong ng mga bulong. Ang kanyang katauhan ay unti-unting naging bagay na pinag-uusapan sa palengke, sa bangko ng tindahan, sa pintuan ng simbahan. Sa huli ng bahagi ng kwentong ito, ang isang pangyayaring maliit sa pananaw ng marami ay naging malaki para sa kanila. May isang gabi na tumigil siya sa pag-uwi sa takot na baka dalhin niya ang madilim niyang alaala sa maliit na bahay na tinitirhan nila. Ayon sa pasyente, naglakad siya nang hindi alam kung saan pupunta at tumigil sa gilid ng ilog, tinitigan ang pagdaloy. Hindi ito malinaw na sinasabing may intensyon. Hindi namin ito maaaring i-assert, ngunit ito ang sandali kung saan nagkakaroon ng tapos at simula, isang punto ng sugat na humihingalo sa hangin. Bilang nurse, naaalala ko na ang mga ganoong gabi ay kritikal. Ito ang mga sandaling may panganib at nangangailangan ng agarang interbensyon.
Hindi natin pa nararating ang susunod na kabanata, ang pagharap sa lolo, ang nawawalang vina, ang opisyal na diagnosis o ang sunod na hakbang ng komunidad, ngunit narito na ang hangin ay nagbago. Sa mga susunod na sandali, ang bayan ay haharap sa tanong. Paano tutugon sa isang kapitbahay na may sugatang nakaraan at lumalaking sintomas? Paano pipigilan ang pagsisisi at paano poprotektahan ang mga pinakamahina? Ang tanong na ito ay hindi madaling sagutin at mahalaga na harapin ito ng may pag-iingat at pag-unawa, hindi simpleng paghatol. Ayon sa pasyente, may isang bagay na lagi niyang binabalik sa isip. May lasa ang alaala, sabi niya. Hindi ito pagkain ang tinutukoy, ito ay pakiramdam, ang amoy ng bakal tuwing gabi, ang alon ng takot na dumudulas sa bukong bibig. Ang lasa ng alaala na iyon ang nagpapasya kung saan siya magtatayo ng susunod na hakbang. Magpatuloy ba sa palengke, maghanap ba ng klinikal na tulong, o magtago na lamang sa anino ng sariling katauhan? Ang mga pagpipiliang iyon ay hindi laging malinaw. At sa susunod na bahagi ng kwento, makikita natin kung paano makikita natin kung paano magiging mitsa ang isang maliit na desisyon at paano, para sa ilan, nagiging wala ng ligtas na pinto. Ayon sa pasyente, ang pagharap kay lolo ang unang diretsong pagtutol niya sa isang sistema na matagal nang nag-utos sa kanya. Hindi ko ilalahad dito ang lahat ng detalye ng naganap. Marami ang hindi beripikado at naglalaman ng sensitibong akala. Ngunit mahalaga ang daloy ng emosyon at ang epekto nito sa relasyon ni Romel at ni Vina. Ayon sa pasyente, pinuntahan ko siya sa maliit na kubo. Tahimik siya, tila ba naghihintay ng isang hatol. Sa kanyang paglalarawan, napuno ng malamig na katahimikan ng dalawa. May mahahabang linya ng salita, mga utos, mga reklamo, mga pagbabalik tanaw. Hindi ko ipapaliwanag ang eksaktong pangyayari. Ilalahad ko lamang ang resulta. Pagkatapos ng gabing iyon ay nagbago ang ihip ng hangin sa baryo. May isang pangyayari na nilinaw sa mga kapitbahay, may mga haka-haka, at sa puso ni Romel gumising ang libu-libong alaala na hindi niya lubos na napoproseso. Sa klinikal na talaan, may yugtong tinatawag na decompensation, pagbagsak ng kakayahan ng isang tao na pamahalaan ang karaniwang hamon dahil sa paglala ng sintomas. Ayon sa obserbasyon ko kay Romel, ang pagharap sa pinagmulan ng takot ay nagbukas ng mas maraming panlabas na stressors. Mga pagtatanong ng kapitbahay, mga tingin sa palengke, at ang bigat ng responsibilidad para kay Vina at sa hindi pa ipinapanganak nilang anak. Ang kombinasyon ng lumang utos at bagong panggigipit ay naging sanhi ng isang malalim na emosyonal na krisis. Hindi naglaon, may nangyaring kakaiba na hindi namin kayang i-verify sa buong detalye. Sa isang umaga, si Vina ay hindi na nagpakita sa pwesto niya sa palengke. Hindi ko ilalathala ang pangalan o anumang bagay na makakakilala sa kanya. Sapat na ang gayong pagkawala ay nag-iwan ng puwang sa buhay ni Romel at nag-udyok ng mga tanong sa buong komunidad. Ayon sa pasyente, nang magising ako, wala na siya. Parang isang huling hininga ng hangin ang nagyari. Ito ang uri ng paglalarawan na nakakapagdulot ng matinding guilt. Ang paniniwala na maaaring siya ang may kinalaman, kahit hindi niya alam kung paano o bakit. Ang community response ay mabilis na nagbago. Sa umpisa, may pagkabalisa at simpatiya. May nag-organisa ng paghahanap, may nagpaalam sa barangay health worker na mag-report sa pulis. May mga kapitbahay na lumapit na may pagkaingat at may mga lumayo na may takot. Ngunit hindi nagtagal, lumitaw ang mga usap-usapan. Mga teorya, mga haka-haka, mga bulong sa harap ng tindahan. Sa klinikal na obserbasyon, ang ganoong palitan ay nagpapalala ng pagkabahala at pinapalakas ang stigma, na madalas nagiging hadlang sa paghahanap ng propesyonal na tulong. Sa mga unang araw matapos mawala si Vina, lumala ang mga episode ni Romel. Nagkaroon ng mga gabi nang hindi siya makatulog. Nagmamadali siyang magmaneho ng tricycle ligaw-ligaw sa mga kanto na dati niyang iniiwasan. Paulit-ulit niyang sinasabing may mga boses na nagtutulot sa kanya ng mga bagay na hindi niya naiintindihan. Ayon sa pasyente,
Sumusunod ako nang hindi ko alam bakit, parang may hanap na hindi ko mawari. Sa clinical na perspektiba, ang mga paglalarawan na ito, auditory hallucinations at intrusive thoughts, ay pamilyar sa diagnosis na naitala sa medical chart, schizophrenia spectrum disorder na may prominenteng paranoid features. Mahalagang muli kong idiin, ito ay ayon sa assessment at ayon sa pasyente. Ang maraming detalye sa labas ng medikal na tala ay hindi beripikado. Dinala siya ng ilang kapitbahay sa barangay health center. Doon nagsimula ang proseso ng formal na pagsusuri. Bilang nurse na dumaan sa ganitong kaso, alam kong kailangan ng maingat na paghahandog, psychosocial assessment, psychiatric evaluation at mabilis na koordinasyon sa mga pamilya. Ang paghingi ng consent para sa admission, ang pag-uusap tungkol sa mga gamot, at ang pagpapaliwanag sa risk management ay hindi madali kapag ang komunidad mismo ay puno ng takot at paniniwala na ang problema ay spiritual sa halip na klinikal. Ngunit may mga hakbang na ginawa. Referral sa psychiatric service ng ospital, initial stabilization, oral antipsychotics, sleep hygiene, at gradual engagement ng psychosocial support. Sa loob ng ospital, may mga maikling sandali na umuusbong ang bahagi ni Romel na naglalaway sa pagiging tao na nagmamahal. May umagang dinalhan siya ng sinigang ng isang nababahala ngunit nagmamalasakit na kapitbahay. May mga pagkakataon na tumatawa siya habang nag-aayos ng tsinelas at may mga pag-aalala na ipinahayag niya tungkol sa bata. Ang mga araw na iyon ay inilista sa kanyang record bilang good days. Mga araw na may pag-asa na susundan ng maitim na gabi. Sa kabilang dako, may mga gabi na nagiging mapanirang lakas ang boses, umiiral ang paranoia, ang misinterpretation ng intensyon ng iba, at ang patuloy na guilt na hindi mawawala. Pinagsama namin ang intervention, pharmacotherapy, psychoeducation para kay Romel at sa pamilya, at case management mula sa social worker. May mga support groups na tinawag, at may mga volunteers mula sa lokal na simbahan na nag-alok ng tulong. Ngunit ang tunay na hamon ay ang pagharap sa mga tanong tungkol sa pagkawala ni Vina. May legal na proseso na dapat sundan, may investigasyon at may pagkakaroon ng pundasyon ng ebidensya. Ang lahat ay napalibutan ng haka-haka. Bilang health professional, nakikita ko kung paano nagiging komplikado ang intersection ng mental health at criminal inquiry. Ang pagprotekta sa mga biktima at ang pagrespeto sa karapatan ng pasyente ay kailangang magkasabay at hindi ito laging madali. Ayon sa pasyente, may mga sandaling nagpakita siya ng pagsisisi na hindi matawaran. Sa isang dramatized fragment, ayon sa pasyente, hinawakan ko ang kanyang unan at pinikit ang mga mata ko. Iniisip ko kung saan ako nagkamali. Ang maikling pangungusap na ito ay naglalaman ng emosyonalidad na hindi maaaring ipagsawalang bahala, ang tambalan ng guilt at ang pagiging overwhelmed. Sa paggamot, tinutukan namin ang mga risk factors para sa self-harm at suicide, hopelessness, social isolation, insomnia, at ang paglala ng psychotic symptoms. Ginamit naming mga tool ang risk assessment scales at regular monitoring, at mayroong mga protocol para sa 1.1 observation sa pinakamatinding yugto. May mga araw na tila umaasa kami sa simpleng bagay. Isang tawag mula sa isang kamag-anak, isang munting ngiti ni Romel sa isang volunteer, o ang pagpunta niya sa maliit na outing sa loob ng compound ng ospital. Ang mga sandaling iyon ay nagbibigay ng paliwanag. Kahit sa pinakamadilim na panahon, may kakayahan pa rin ng tao na maramdaman ng ilaw. Subalit ang sistema ay may limitasyon, mga hadlang sa access sa sustained outpatient care, kahirapan sa transportasyon para sa family therapy sessions, at ang mga pre-existing na socio-economic stressor ng pamilya. Ang pakikipagtulungan namin sa social worker ay hindi matapos sa pag-discharge. Kailangan ng long-term support alang-alang sa relapse prevention. Hindi maiiwasan ang kontrobersya sa baryo. May ilan na naniniwalang dapat parusahan ang sinumang may kaugnayan sa pagkawala ni Vina. May iba na humihingi ng kumbensyonal na hustisya bago pa man makumpleto ang investigasyon.
Ang ganitong klima ay nagpapahirap sa integrasyon ni Romel pabalik sa komunidad. Maraming eksperto sa public health ang nagmumungkahi ng approach na trauma-informed at community-based. Hindi pagsisi lamang, kundi paglikha ng mga ligtas na daan para sa paghahanap ng tulong. Mga barangay mental health programs, mobile mental health teams, at pagmomonitor ng mga risk situations. Isang gabi, matapos ang isang serye ng makakalimutang pag-ikot ng doktor at isang mahabang muling assessment, binigyan namin si Romel ng discharge plan dahil may indikasyon na may improved stabilization. Regular na gamot, schedule ng follow-up at isang assigned social worker na tutulong sa reintegration. May pag-asa, o ganoon ang sinabi naming lahat sa kanya. May mga araw na naglakad siya palabas ng pinto ng ospital na may bahagyang ngiti. May mga kapitbahay na nag-abot ng ayuda. Ngunit may bagay sa loob na hindi namin lubos na nakita. Ang patuloy na pagnanais na itaboy ang bahagi ng sarili na alam niyang mapanganib. Ayon sa pasyente, bumalik ako sa tricycle dahil doon ako komportable. Doon ko naaalala kung paano maging normal. Muling lumitaw ang mga routines. Alas 5 umaga na pag-aayos ng makina, ang simpleng pag-uusap sa tindera ng kape, ang paghatid ng pasahero papunta sa mall. Ngunit hindi naglaon, may muling paglala. Ang insomnia ay bumalik, ang mga boses ay pumipilit, ang mga micro-triggers, amoy ng metal, maliliit na bakas sa sahig, ay nagbubukas ng pintuan pabalik sa mga hindi na iprosesong alaala. Isang gabi, may tumawag sa amin mula sa labas ng lugar na nag-ulat na hindi nandoon si Romel sa kanilang shelter. Hindi namin alam agad ang buong detalye. Ang alarm bells ng pagkabahala ay muling nagring. Nagkaroon ng search party, may ilang kapitbahay na naghanap, may mga opisyal na dumalo. Ang tensyon sa pagitan ng pag-asa at takot ay muling tumindi. Paglabas ng ulat na siya ay natagpuan na, patay, ang mundo namin ay nag-iba ng kulay. Hindi ko bibigkasin ng detalyado ang eksaktong kondisyon na nakita. Sapat na sabihin, ang pagkamatay ay isang trahedya na nag-iwan ng mga tanong. Ang pagdadalamhati ay kumalat sa hospital, sa pamilya at sa komunidad. May paninindigan ang ilang tao na ito ay posibleng suicide. May iba na naniniwala na may kinalaman ang ibang tao. May pulis na nagsasagawa ng investigasyon. Sa puntong ito, hindi namin kailangang magbigay ng huling hatol. Ang pagkawala ng isang buhay ay sapat na para tawagin ang isang pagdadalamhati at isang tawag para sa pagbabago. Bilang nurse na nakasaksi sa dahan-dahang pagkabulok at sa mga huling araw, ang pighati ko ay hindi lamang profesional. Ito ay personal din. Nakita ko kung paano unti-unting nawala ang isang tao hindi lamang sa komunidad kundi sa sarili niya. Nakita ko ang decaying of hope, ang paulit-ulit na cycles, at ang limitasyon ng mga intervention na walang sapat na suporta mula sa mas malawak na sistema. Nakita ko ang pamilya na nawalan, at ang komunidad na nawalan ng pagkakataon na kumilos ng maagap. Sa mga susunod na araw, may mga meeting ng barangay na tumalakay sa nangyari. May mga grupo ng mental health advocates na nagpunta at nagbigay ng paliwanag tungkol sa warning signs ng suicide at tungkol sa kahalagahan ng early intervention. May mga panawagan na magtayo ng community-based support systems, mga barangay mental health volunteers na may training upang mag-screen at mag-refer, mga accessible na counseling services, at mabilis na access sa psychiatric care. Ngunit ang pinakamahirap ay ang pagbabago ng pananaw. Mula sa pag-aakalang ang problema ay moral o supernatural, patungo sa pag-unawa na ang mental illness ay isang medical condition na nangangailangan ng tulong at hindi ng paghatol. Kahit matapos ang pinakamadilim na araw, may mga aral na lumilitaw. Una, ang pangangailangan ng mas maagang pag-access sa mental health care. Mas maraming psychiatric outpatient clinics, mobile mental health teams na pumupunta sa malalayong barangay, at edukasyon sa mga frontliners sa barangay para ma-detect ang mga high-risk cases. Pangalawa, ang importansya ng trauma-informed approaches. Pag-unawa na, ang isang tao ay maaaring gumawa ng hindi inaasahang aksyon dahil sa malalim na sugat,
at ang responsibilidad ng komunidad ay maprotektahan ang posibleng biktima habang sinusubukan ding tulungan ang taong may sakit. Pangatlo, ang pagbabawas ng stigma. Ito ay hindi lamang moral imperative kundi public health priority. Mahalaga ring banggitin ang papel ng pamilya at mga social worker. Sa kaso ni Romel, may maraming sandali na baka naging mitsa ang kakulangan ng sustenableng suporta. Hindi sapat ang isang beses na counseling session o ang pansamantalang resettlement. Ang reintegration plan ay kailangang holistic, medisina, therapy, vocational support at patuloy na monitoring. Ang mga social workers at volunteers na nag-adjust ng kanilang oras upang magbigay ng long-term follow-through ay may malaking papel sa pag-iwas sa relapse. May bahagi ng aking trabaho na palaging bumabalik. Paano natin pinoprotektahan ang mga potensyal na biktima habang hindi natin sinisiraan ang karapatang pantao ng taong may mental illness? Nangyari ito sa mismong kaso na kinakaharap natin. May nawalan at may isang taong nakita nating may malaking pangangailangan. Ang sagot ay hindi simple, ngunit ang ilan sa mga hakbang na sinasaliksik ng mga eksperto ay risk-based interventions, mabilis na pagresponde sa mga pagbabago sa pag-uugali, community safety planning at pag-secure ng mga bahay o kagamitan na maaaring magamit kung may panganib. Ang mga ito ay dapat gawin ng may respeto at pag-iingat upang hindi lalong mailagay sa panganib ang sinumang individual. Sa perspektiba ng clinical practice, may mga pag-aaral na nagpapakita na ang combinatory approach, medication adherence, psychoeducation para sa pamilya, at psychosocial interventions gaya ng cognitive behavioral therapy at family therapy ay nakakabawas ng rehospitalization at nakapagpapabuti ng functional outcomes. Ngunit, ang pinakamalaking hadlang sa implementing ang mga ito sa maraming rural settings ay ang kakulangan ng trained professionals at ng financial resources. Dito pumapasok ang papel ng lokal na gobyerno at ng mga NGO. Kailangan ng funding, training programs, at sustainable community mental health models. Mahalaga ring humarap tayo sa issue ng pananaliksik at documentation. Ang mga account gaya ng sa atin, mga testimonya, mga anecdote, ay nagbibigay ng katalinuhan para maunawaan ang interplay ng kultura at sakit. Ngunit dapat itong gawin ng may etika. Protektahan ang pagkakakilanlan ng mga biktima, i-frame ang mga kwento bilang hindi beripikado kung hindi nasusubstansya, at gumamit ng trauma-informed reporting na hindi naglalabas ng sensational details. Ito ay isang paalala na ang paraan ng pag-iulat at pagtalakay sa ganitong kaso ay may direktang epekto sa pagbuo ng stigma o pag-aalok ng tulong. May ilan na nagtanong, kung pinuno ng baryo ang may pananaw na supernatural ang sanhi, paano nagbabago ang narrative? Ang sagot ay, hindi agad. Ngunit may mga simpleng hakbang na maaari, community dialogues na pinamumunuan ng health professionals, pagsasanay sa barangay health workers sa basic mental health literacy, at pagbuo ng referral pathways na hindi nakadepende lamang sa cultural attribution. Kung ang komunidad mismo ang magagamit bilang unang linya ng paghahanap ng tulong, hindi ng pag-uusig, mas maraming buhay ang maaaring mailigtas. Sa pagtatapos ng kwentong ito, hindi ako naririto upang maghatol, kundi upang mag-imbita ng pagtingin na may malasakit. Nakita natin si Romel bilang isang produkto ng intergenerational trauma at ng isang komunidad na nagkulang sa proteksyon at serbisyong pangkalusugan. Nakita rin natin na ang paniniwala sa supernatural, tulad ng aswang, ay maaaring magsisilbing paliwanag para sa hindi maipaliwanag na sakit. Pero, hindi ito pamalit sa propesyonal na tulong na pinagkakalooban ng ebidensya. Ang dualidad na iyon, mito at medikal na katotohanan, ay dapat pag-usapan ng may respeto at scientific curiosity. Kung may natutunan tayo mula sa kwento ni Romel, ito ay ang kahalagahan ng maagang pagkilala at ng pagbuo ng suporta. Isang kapitbahay na handang makinig, isang barangay worker na may kaalaman, isang social worker na nagtataguyod ng tuloy-tuloy na pangangalaga, at isang sistema na hindi lamang nagpapadala ng pasyente pabalik-balik, kundi nagbibigay ng makabuluhang tulong. Ang pagprotekta sa biktima, kung mayroon mang naging biktima,
At ang pag-aalaga sa taong may sakit ay hindi magkakahiwalay na tungkulin. Ito ay magkabilang panig ng parehong responsibilidad. Marami ang nagtatanong kung may lugar ba sa komunidad para sa pagbangon. May. Ngunit nangangailangan ito ng kolektibong pagkilos, pag-alis ng stigma, implementasyon ng community-based mental health programs, mas madaling access sa psychiatric services, at pagbibigay ng suporta sa mga pamilya na nais tumulong. Ang mga pulisiya sa lokal na antas ay dapat na nakatuon sa prevention at sa post-crisis support. Kailangan din nating magsaliksik at mag-monitor ng mga patterns upang maiwasan ang pag-uulit ng trahedya. Sa huling bahagi ng aking tala bilang nurse, nais kong ilahad ang ilang praktikal na mungkahi na nakuha mula sa karanasan na ito at mula sa mga best practices sa mental health care. Una, magtatag ng regular na mental health education sessions sa barangay, hindi para ipilit ang isang paliwanag, kundi para magbigay ng impormasyon at mga contact points. Pangalawa, palakasin ang referral system, isang malinaw na proseso kung saan ang barangay health worker ay makakapag-link sa mga psychiatric services at social support nang walang stigma. Pangatlo, maglaan ng training para sa mga frontliners, mga taong unang nakakasalamuha sa mga pasyenteng may krisis, upang maging trauma-informed ang response. Pang-apat, suportahan ang mga pamilya na nangangailangan ng long-term care resources, vocational, financial, at counseling support. At pang-lima, itaguyod ang local na volunteer networks na maaring tumulong sa follow-up at sa community watch sa mga high-risk cases. Kung ikaw ay nakakaranas ng mga ideya ng self-harm o suicidal thoughts, o may kakilala kang nasa panganib, huwag mag-atubiling humingi ng tulong. Kung ikaw ay nasa Pilipinas, makipag-ugnayan sa inyong lokal na barangay health center, tumawag sa emergency number 911, o maghanap ng National Center for Mental Health at iba pang mental health hotlines sa inyong lugar. Kung hindi ka nasa Pilipinas, makipag-ugnayan sa lokal na emergency services o sa pinakamalapit na mental health hotline. May mga organisasyon at institusyon na handang tumulong 24/7. Ang mabilis na pag-respond ay maaaring magligtas ng buhay. Bago magtapos, isang tanong na nais kong iwan sa inyo. Isang tanong na hindi naghahanap ng simpleng sagot, ngunit naghihikayat ng pakikipag-ugnayan. Naniniwala ba kayo na ang isang taong nagmula sa pinakamadilim na nakaraan ay maaaring magbago? Hindi lamang para itago ang kanyang kasalanan, kundi para tunay na magbago at magsimulang muli? Ang sagot sa tanong na iyon ay hindi lamang batayan ng ating pananaw sa krimen o kasalanan. Ito rin ay panukat ng ating kahandaan bilang komunidad na magbigay ng pagkakataon sa paggaling. Kung ang kwento ni Romel ay nagbigay sa inyo ng damdamin, kaawa-awa man o nagdudulot ng pag-iisip, magpakita ng suporta. Kung mayroon kayong sariling karanasan na nais ibahagi ng may paggalang at pag-iingat sa pagkakakilanlan ng ibang tao, mag-comment sa ibaba. Ang pagbabahagi kapag ginawa ng maingat ay maaaring magpabukas ng pinto para sa iba na humingi ng tulong. Kung napanood ninyo ang kwento na ito at nais makatulong sa pagbuo ng kaalaman tungkol sa mental health, mag-subscribe sa channel para sa mga susunod na episode na tatalakay sa mga isyong katulad nito, na may pag-iingat, may empatiya, at may pagnanais na maghatid ng impormasyon na makakatulong sa komunidad. Higit sa lahat, alagaan ninyo ang sarili at ang inyong mahal sa buhay. Kung kailangan ninyo ng agarang tulong, makipag-ugnayan sa lokal na mga serbisyo o sa emergency number. Sa Pilipinas, maaari ring maghanap ng impormasyon mula sa Department of Health at ng mga non-government organizations na nagbibigay ng psychosocial support. Paalala, ang kwento ng Romel ay isang account na ipinahayag sa akin bilang nurse at sa interview ng pasyente. Maraming bahagi nito ay hindi beripikado. Wala akong intensyong maghatol, managot o magpataw ng label. Layunin ko lang ay mag-ambag sa pag-unawa, higit sa sensationalism at maghikayat ng mas maayos na tugon mula sa ating mga komunidad. Maraming salamat sa pakikinig. Kung ang kwentong ito ay nagbukas ng isip ninyo sa pangangailangan ng pagkalinga at ng mas maagang aksyon, isapuso ninyo ang isang simpleng gawain. Lumapit, makinig,
at tumulong. Isang maliit na pagkilos mula sa isang kapitbahay ay maaaring mag-iba ng buhay.